Magandang araw mga lods. For today's video, magluluto tayo ng sarsyadong dalagang bukid. Let's go! Tapos na tayo magprito mga lods. Ngayon naman, maggigisa na tayo. Tara, let's! Bawang, sibuyas. Syempre, pagkatapos sibuyas, yung bawang. So, ilagay na natin ang kamatis. Ayan. Siyempre medyo durug-durugin natin para masarap. Ayan, kinamay na oh. Mekas-mekas na yan mga lods. Kamayin na natin yan. Oh my God!